sa kasinungalingan. Ngunit ang salita ng masama ay nakakahiyang pakinggan. Ang mabuti, iniingatan ng kanyang katuwiran. Ngunit ang masamay, ipinapahamak ng likong pamumuhay. Ang matuwid ay tulad ng maningning na ilaw. Ngunit ang masama ay lamparang namamatay. Proverbs 13, verse 5, 6, and 9. MX3, tagapaghatid ng magandang balita. What's up, guys? Vlogging is the name of the game. Kaya naman, PCSO invites you to join my Best Love Vlog Making Contest. You heard it right. Ang content, ibida ang paborito niyong lotto outlet sa anumang panig ng bansa. Ipamalas ang talento niyo sa paggawa ng video dahil baka yan na ang maging best lotto outlet vlog ever. Up to 25,000 pesos worth of cash prizes ang pwedeng mapanalunan ng ating maswerteng lotto vlogger. Be lit! Join na sa my Best Love Vlog Making Contest. Para sa karagdagang detalye ng contest, bisitahin ang PCSO Gamesoft FB page o di kaya ang PCSO website. Ilang selebrasyon ang ating nalampasan. Ang birthday at Mother's Day nagdaan lang. Pero heto na tayo, nagkakaisa pa rin. At ito'y lilipas din. Magse-celebrate din tayo ng sabay-sabay. Kung magkaisa tiyak ang tagumpay. Emperador Light, gawin mong light. Drink responsibly. Mag-celebrate tayo ulit with Emperador Light. Gawin mong light. Drink responsibly. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Susunod ang opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DZXL RMN Manila. Sapagkat Mahal Kita. Mahal Kita. Filipinos in America, kumusta na sila? Ano ang kanilang istorya? Yeah, naririnig kayo, Congresswoman dito sa New York area. Can you hear our audio? Narinig ko po kayo. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sa iba't ibang issue sa kanilang pinakamamahal na bayang Pilipinas. Saan kukuha ng ikabubuhay ang mga mahihirap na ito? Sapagkat mahal kita, kasama batikang radio broadcaster na si Don Lino mula sa Amerika at co-host na si Lourdes Escaros. Maririnig ng live sa WRMN New York, USA at worldwide sa pamamagitan ng Facebook at sa YouTube. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sapagkat mahal kita. Sapagkat mahal kita. Tuwing linggo, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito sa Himpilang Extra Large sa komentaryo DZXL 558. I'm coming home to stay. Sapagkat mahal kita. Mga kasama, tuloy-tuloy na ho tayo sa ating talagayan sa programang Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa. Sapagkat at mula ho sa Pilipinas, RMN New York, USA. Ako ho muna si Lourdes Escaros at sa Amerika, ito na ho si Don Lino Celle mula sa RMN New York. Good evening, Don Lino. sapagkat mahal kita. Good morning sa Metro Manila. Lourdes Escaros, dito sa Sapagkat Mahal Kita. Luzon, Visayas at Mindanao at dito sa mga nakikinig coast to coast sa Estados Unidos ng Amerika at sa ibang mga bahagi ng daigdig sa iba't ibang platform. By the way, I'd like to remind na makatapos ang palatuntunan, pumunta na kayo sa YouTube at yan ay ilalagay ng DZXL kung kayo ay naantala sa pakikinig. YouTube.com. That's right. Anyway, Lourdes, bago ako magbato ng mga magagandang balita tungkol sa development sa Center for Disease Control and Prevention, CDC,
ng Amerika na pinaka-core ng buong daigdig. Nais ko munang magtanong sa iyo. Alam mo, may lumigwak dito na balita sa mga community ng mga kababayan mo sa Palawan. Is it true na medyo masidhi raw ang sitwasyon patukol sa mga nai-infeksyon sa Palawan? Maraming nakikiusap sa akin na itanong ko yan sa iyo, Lourdes. Yes, Don Lino, no, sa kapakanan ng ating mga kababayan, particular yung may mga kaanak sa abroad, biglang lumobo talaga yung kaso ng COVID-19 sa Puerto Princesa City particular. Sa katunayan ay nagtungo na nga doon itong mga matataas na opisyal ng Interagency Task Force at si Vaccine Czar Baguio City Mayor Magalong para tulungan ang lokal na pamahalaan na tulungan na mag-contact tracing, mapababa itong kaso. Ang sinasabi ng lokal na pamahalaan, yung biglaang paglobo dahil nasa top 5 na pinakamalalaking kaso ng COVID-19 na ngayon sa buong Pilipinas, yung Puerto Princesa, Palawan, ang dahilan nila ay ang nagkulang yung IATF. So hindi nila nagustuhan yung sinabi ng IATF na pwede nang pumasok sa iba't ibang mga lugar yung mga locally stranded individuals at yung mga galing din sa abroad. So pinayagan yan, pumasok, yun ang kanilang sinisisi. Yung mga nanggaling sa Metro Manila at ibang lugar na umuwi doon, sa tingin nila yun ang pinanggalingan ng virus. Pero may mga ulat naman na may isang event pala na nangyari doon na talagang dinagsa ng mga tao. Ang tingin naman ng mga local, ng mga residente doon, yun ang pinanggalingan ng paglobo ng virus, na ang dahilan nun ay yung mga lokal na opisyal na nagsagawa ng isang event doon na dinagsa naman ng mga local o ng mga residente. So iniimbestigahan naman yan. Ang pinaka-importante lang ngayon ay ginagawa na ng paraan ng pamahalaan para mapababa ang kaso ng COVID sa Puerto Princesa City, Palawan. Yeah, may katanungan dito kagad buhat sa Long Island, New York, ang Cesar Sevilla. Tanong ko raw sa iyo, Lourdes, yung sinasabi mong pag-increase ng mga nai-infeksyon o yung paglobo, ilan daw yun sa isang araw o isang linggo? What is it? Sorry, Don Lino, sa ating texter sa'yo, wala akong initial na detalye, no? Yung figure, wala akong figure nun. Pero nung ako kasi titingnan ko yung local statistics nila, so hindi bababa sa 5 hanggang 7 yung namamatay sa isang araw. No, may mga ganong cases na sila. Unlike before, that actually, nung nagpumutok ito for almost a year, ang pinaka-safest place ay ang Puerto Princesa and the Palawan. Pero ngayon talagang sila ay nakasama, I think, pangatlo sa may pinakamataas na kaso na rin dahil nga dito. So, inuulit ko lang, wala akong figure na sinasabi yung tinatanong ni Sir, pero alarming. Alarming po ang pagtaas ng kaso and the fact na ang lugar na yan ay isla. Now, when we say isla, Don Lino, mahirap puntahan ng eroplano, mahirap puntahan ng barko, and kapag yan ay talagang ila-lockdown, totally walang pwedeng lumabas at pumasok dyan dahil yan po ay isang isla na napakalayo sa sentro ng Pilipinas, sa sentro itong Metro Manila. That's right. Oh, understood. Yung mga ospital, ilan sa tansya mo ang ospital sa Puerto Princesa? Adventist, Cooperative at Palawan Provincial Hospital, then Medical. So 4. 3 ang private, 1 ang under ng Department of Health, government. So lahat ng yon talagang fully
occupied no ng mga tinamaan nitong virus. So as a matter of fact, dahil nga maliit lang ang lugar na yan, kinaramihan nga sa mga tinamaan at yung ilan namatay, halos kilala pa rin natin. Ganun talaga sa probinsya, no, magkakilala ang tao. So nakakagulat lang kasi talaga mga kilala mo na tinamaan ng virus. So sa 4 na ospital na yan, hindi ako konforme, no, kung kayang alagaan, sana tamang term, kung kayang alagaan or kayang masuportahan yung almost 1 million residente ng Palawan. My goodness, you have 1 million people in Palawan? Whole province of Palawan, more or less. Marami. Well, anyway, kaya sila concerned. Gawa ng marami ang mga taga-Palawan dito sa area ng East Coast. At sila ay karamihan nasa medical field. Anyway, patungkol dyan sa magandang balita na sinasabi ko, bago ko paliparin, yung mga pinakamaiinit talaga ngayon na giyera patane sa Gaza na isang self-governing Palestinian na teritoryo sa eastern side ng Mediterranean. Ang pakir niyan ay Iran. At siyempre, nagkikirian ngayon ang Israel. Bago ko pakawalan yan, sapagkat maraming updates na pumapasok sa mga oras na ito, alam mo, doon sa unahin na natin muna ito para magkaroon din ako ng ideya dyan sa Pilipinas. Bagamat tapos na, 1 linggo na ang pagkatalo ng Miss Universe Philippines. Alam mo bang naging paksa ng usapan ito at pinag-uusapan pa rin dahil ako mismo na anting ba yung aking kalooban dun sa magandang mensahe nung contestant ng Pilipinas. I'm not saying na yung mga nakalaban ay walang kasaysayan ng mga sinasabi, kundi itong Pilipina, napakaganda ng kanyang mensahe. At it's worth listening para dun sa mga kabataan na nandiyan dyan. Dahil, lagi na lang na pagka natatalo ang Philippines, tapos na, hindi na pag-uusapan. I don't think it's the loss, kundi ano yung itinanong at ano yung mga naintindihan natin. Pakinggan natin ito, Lourdes. Okay, the 15th delegate with a chance to become Miss Universe is Philippines. This is Sophia Oksana Mateo, all the way from the Philippines. I really had my humble beginnings, and education has transformed my life. Now I am a teacher, and I hope that my students will see the value of education the way that I saw it. I live in a country where there's a lot of poor families, and education is our social equalizer, that regardless of what background you have, what status of your family, if you educate yourself, you will be able to land a great job. Wala siyang pretension o hypocrisy. Inamin niya na mahirap ang bansang Pilipinas as a general rule dahil totoo yon. Subalit kung mag-aaral daw ang mga kabataan ay mararating
yung mga dapat na marating at dadagdagan ko na nakaalis sila ng ibang bansa at nakapag-aaral. At yung iba siniswerte na bibigyan pa ng mga scholarships. You know what I mean? Lourdes, dyan, ano ang nung kasalukuyang ikino-cover nyo dyan sa DZXL, ano ang palagay mo ang saloobin ng mga Filipino? Because ang dami naming narinig na mga pumasok sa YouTube, talagang tuwan-tuwa yung mga Pilipino. By the way, what is her name? I'm sorry to ask this, you know. Anong pangalan niya? Dali yung representative si Rabea Mateo. Mateo. Oo. Ang alam ko ano to? Mateo. Half-breed, di ba? Ang alam ko Oo, American yung oo, father, tama? Indian. Indian yung I don't know if it's the father or the mother, pero half siya, you know. Pero hindi siya pumasok dun sa tawag dito sa finalist. Anyway, ano ang mga naririnig nyo riyan na reaksyon no, at the time nga na ikino-cover? Syempre, yung mga Filipino kasi, number one, supporters yan ng mga beauty pageant, no? Kaya nga, sa social media, talagang nag-top si Rabea, even sa Instagram. Siya ang number one na may pinakamaraming followers 1 or 2 days before the pageant. Dahil talagang sinuportahan siya. So kami, ang nasa ano lang namin, nasa isip lang namin, yung makakuha siya ng corona, no? Makuha niya yung corona or anuman sa mga passage na pwedeng may uwi niya, no, dito sa Pilipinas kahit na hindi yung corona, as long na meron siyang may uwing karangalan. So whether manalo matalo, naandun yung suporta namin, but yung mga questions and sinagot niya, nakita namin na perfect para sa ating mga kababayan kung paano sinagot ni Rabea yung mga kung ano man yung kanyang mga binanggit doon sa Miss Universe. I see. Alam mo ba, at doon sa mga nakikinig, na hindi ikinover ito ng mainstream networks? At kapag may itinanong kaming mga kapitbahay o mga kaibigang Amerikano rito, did you watch the Miss Universe? Sabi, was there any Miss Universe? Tataka kami dahil hindi ikinover kasi ng Channel 2, Channel 4, Channel 7, and all other networks. Sa kable lang inilagay. At inilagay pa sa Telemundo. You know? My sources say they own the Miss Universe. Ever since pa noong panahon ni former President Trump. You know, siya may-ari niyan eh. Anyway, merong mga nagsasabi na defunct na ang Miss Universe. Dahil ang mga ipinanalo, panay na mga Espanyol. I mean, I personally, I'd like yung Miss Brazil. Maganda yung kanyang delivery ng message. At yung Miss Mexico ay, in my point of view, is politicized. You know, at hindi maganda yung delivery niya, kaya in-Espanyol na niya. Kaya yung dalawang yun, sinasabi na sa next year, wala na. There's no such thing as mainstream, Western, Spanish, minority Miss Universe, which is the essence. Yun ang talagang
esensya ang kahalagahan ng Miss Universe. I repeat, pati sa production, binabanatan dito ngayon ng mga nasa radyo dahil napapakinggan yan sa mga sasakyan. Kaya hindi maganda ang naging production. Yung mga tinatanong, hindi maintindihan dahil sinasabayan ng mga umaawit na grupo na Espanyol ang ikinakanta nila. I mean, kaya lahat, everything was Spanish. So parang ang sinasabi ng mga commentators dito, they're actually grabbing the Miss Universe. I-isolate na lang yan sa mga Espanyol. Well, nice lang natin magbigay ng turo-kuro tungkol dyan. Now, sa mga binabakunahan dyan na Lourdes, nasa priority ba ng gobyerno o ng Department of Health yung mga bata na from age 12 pataas hanggang 17 at kasama na yung mga adults? Sila ba ay kasama na sa mga binabakunahan? Wala pa, pinag-aaralan pa kung kakayanin ng kanilang katawan yung bakuna. Pinag-aaralan pa. Well, this is the good news. Gawa ng inaprubahan na ng Center for Disease Control and Prevention o CDC na yung mga bata na 12 up to 17 pataas ay pwede nang bakunahan. It's safe. Wala nang babahala. Gawa ng narito ang ipinaapura na naging resulta ng dating presidenteng Donald Trump na ngayon ay ipinupush, itinutulak ng administrasyon ni kasalukuyang Pangulong Biden. Narito. The COVID vaccine made by Pfizer and BioNTech appears to work in children as young as 12 years old. That news comes from results from a study the company conducted in volunteers aged 12 to 15. Joining us now to discuss details, NPR's Joe Palca. Hi, Joe. Morning, Rachel. So this seems like really great news. Tell us about the study. Yes, it does seem like good news, and I have to first say that all this information is coming from a news release that the company put out early this morning. But the trial involved about, 2,260 adolescents aged 12 to 15 years old in the United States, and half got the vaccine and half got the placebo approximately, and there were 18 cases of COVID among all the participants, but the good news is that all 18 were in the people who did not get the vaccine, the people who got the placebo. So that says, wow, it really is protecting people. The other piece of good news from this study is that they looked at the immune response. They looked at the blood of these participants to see if they were generating the kinds of antibodies that are known to be protective against COVID disease. And the answer is yes. They're very strong levels of what they call neutralizing antibodies, as strong, it seems, as older children and adults. So this is all very good news. The COVID vaccine made... Well, magandang news yan. Bagamat pinag-aaralan pa sa inyo, kahapon lang, Biyernes dito, Sabado na sa inyo riyan, at now is Sunday. Next week, makakarating na yan sa iba't ibang panig ng daigdig. Ang sinasabi nila, ang numero 1 ay ang Pfizer. Okay? Ang Johnson & Johnson, pati Moderna. Okay? Now, I don't know anything about the
AstraZeneca or something. You know, ang sinasabi lang yung tatlong yon at inaprubahan na yung pag-aaral o trial na isinagawa nung pang Marso dahil ipinaapura nga yan ni Trump. You know, yung sa sinasabing warp, yung tambalan ng military ng Amerika at ng pribadong mga pharmaceutical company. Pfizer, Moderna, and of course, Johnson & Johnson. Kaya, Hari Manawari ay malagyan na yung mga bata. You know, at isa pang magandang balita, dito, sinasabi na ngayon ng CDC mismo, okay, this all came this week. At pati si President Biden ng Amerika ay sinasabi, pwede na tayong mag-enjoy. Balik na tayo sa normal. Buksan na natin ang mga negosyo. Actually, sa New York, simula Setyembre, ay bubuksan na ang Broadway. Bubuksan na rin ang Radio City, which is the sentro ng mga, entertainment. At ang mga restaurant ay bubuksan na, pero kailangan kayong mga nakikinig dito sa Amerika, mga Pilipino, kayo ay meron ng bakuna. You have to have the card. Nakalagay doon kung kailan kayo ilagyan ng unang iniksyon o immunization ng anti-COVID vaccine at kailan yung pangalawa, which was after 15 days. Yung card na yon eventually ay merong barcode. Para kang namimili sa supermarket. Idadaan nila yun sa makina nila. Kapag merong papasok sa mga restaurant, ang magpapairal yung may-ari ng establishmento sapagkat silang mananagot sa gobyerno. Silang mananagot sa gobyerno. Okay? So it's very important na magpabakuna. Dahil kung hindi magpapabakuna, walang kaligayahan. Pakinggan natin ito. The CDC still recommends vaccinated people wear masks on planes and trains and at airports, transit hubs, mass transit, and in places like hospitals and doctors' offices. People who are immunocompromised should speak with their healthcare provider about giving up their mask, and those who develop COVID symptoms should put their mask back on and get tested right away. The science is also very clear about unvaccinated people. You remain at risk of mild or severe illness, of death, or spreading the disease to others. You should still mask, and you should get vaccinated right away. The CDC said more guidance would soon be forthcoming on masking for businesses with patrons, as well as schools, and said that those decisions would ultimately be made at the state and local level. At karagdagan doon ay idinidiin ng CDC na hindi na kailangan ang mask. They said anyone who has been fully vaccinated can resume indoor and outdoor activities safely without a mask or physical distancing. CDC Director Dr. Rochelle Walensky. Anyone who is fully vaccinated can participate in indoor and outdoor activities, large or small, without wearing a mask or physical distancing. If you are fully vaccinated, you can start doing the things that you had stopped doing because of the pandemic. Walensky said the science and data on vaccinated rings will still be required in certain settings. Yung certain settings na sinasabi, halimbawa sa simbahan,
hindi pwedeng papasok ang mga may bakuna na nang walang maskara. Okay? Pero hindi kayo obligado. Ang sinasabi ng CDC, yung mga kumpleto na, yung dalawa ang iniksyon ng anti-COVID vaccine, ang pinoproteksyonan yun mga yon sapagkat pwede pa rin na tamaan ng infeksyon. Kaya yung maskara nyo, hindi nyo kasi alam kung sino-sino ang wala na bakuna sa mga simbahan, sa mga sinihan, and all that. Pero sinisiguro ng CDC na kung ma-infeksyon, iko-quarantine lang yung mga na-iniksyon na. Hindi dadalhin sa ospital, hindi mauuwi sa morgue, hindi malalagay sa ventilator. That will never happen kapag na-iniksyon na yung mga tao. So maliwanag yun. Pwede na. Ang Walmart dito, ang Target, and all other places like Home Depot, na maraming pumupunta riyan dahil yung mga pangkarpinterya, yung mga plumbing, electricals, and all that, napakarami ng mga namimili riyan. So, hindi natin alam kung sino sa kanila ang mga, wag natin sabihin na magsisinungaling. For lack of better word, I will say mga nagsisinungaling nga. Sabi, meron kami. Pero ang gagawin ngayon, ulitin ko, hahanapan ng card. Yung card na yon, pag hindi na ipakita, hindi papapasukin sa establishmento. Simula na yan. At yan ay kakalat sa buong daigdig. Yun talaga ang gusto nilang mangyari, na maturukan ang ilang bilyong populasyon dito sa balat ng lupa. That's right. Okay. Ngayon, iwanan natin yung subject matters na yan. Na magandang balita yon, yung 12 to 17 years old na pataas na inaprubahan na ng CDC nitong nakaraang Friday lang. Kahapon, actually rito sa Amerika. Okay? Pero Huwebes pa yan ay sinasabi na sa news. That's right. Sa Gaza, bago ako magpalipad ng mga mahalagang nangyayari ron, nais kong tanungin si Lourdes Escaros sa DZXL. Lourdes, sa Palestine, ilan sa tansya mo, bagamat hindi ko inaasahan na you can even estimate, pero meron bang mga Pilipino sa Palestine, especially sa Gaza? Wala, ang alam ko lang sa Israel. May mga Filipinos, no, nasa I'm not really sure kung may mga kababayan din tayo sa Palestine. Oo, pero may mga nagsasabi dito na meron daw, lalo na yung mga na-retrench, meaning na nawala ng hanap buhay sa Saudi Arabia and other places in the Middle East na nagtatago na lang doon. Merong mga naghahanap buhay doon sa Palestine. Doon pa raw yan, meron ng mga Filipino ron. And I tend to believe that. You know. Pero sa Israel, talagang
marami talagang Pilipino ron. Lalo na yung mga nag-aalaga ng mga old age, yung mga nasa nursing home, yung mga umaalalay sa mga aging na mga Israelite. Napakarami daw ng mga Pilipino ron. And they love it, you know. Israel is a nice place, pero sa ngayon, hindi natin masasabi na everything is superb o panayad na katulad noon, no. Nagbabanatan ngayon doon, iniilag ng mainstream na huwag kumalat ang news, ang mga fake news, hindi nagbibigay ng mga detalye kung ilan na ang mga pinakakawalan sa Iron Dome ng Israel na binabanatan talaga ang Palestine, sapagkat alam nila na eventually ang makakasagupan nila ay Iran, sapagkat ang Iran ang nagbibigay o nagsusustento ng mga gamit sa giyera ng Hamas. These Hamas are terror people. You know? Kaya sumusuporta ang Amerika sa kanila. Pero parang inawat din ng Amerika ang Israel na medyo mag-ceasefire na muna. Dahil maraming mga nasasaktan. Kaya ceasefire na muna. Alam nyo, ang mga Israel, hindi ganon. Walang kinatatakutan yan. They're trained. Mga bata pa yan, talagang humahawak na ng mga baril yan, babae at lalaki. Pero nandito ang update muna bago ko pakakawalan yung tunay na nangyayari tumpang mga nakakaraang araw, itong week na ito, itong nagdaan na linggo. Humanitarian aid starts arriving in Gaza. I'm Pam Kuso. Food and medicine are reaching Gaza following days of Israeli airstrikes. The dust is starting to settle following this 11-day conflict between Hamas and Israel and the Qassam Brigades. This is the military wing of Hamas, held a parade today in Gaza City, mourning the loss of one of their top commanders. Hamas and smaller factions inside Gaza fired more than 4,000 rockets. The group today is pledging that if the ceasefire unravels, they will continue the fight against Israel. In lighter news, the children of Gaza who were caught in the crossfire are getting a much-needed break. In rural Gaza, a local nonprofit held a group therapy session today for children dealing with trauma. As Egyptian mediators work to keep the ceasefire going, Secretary of State Antony Blinken is preparing to travel to the Middle East next week. Iran's nuclear program will be the focus of a news conference tomorrow. The head of the UN's nuclear watchdog agency will hold the briefing. He's currently in talks with the regime to extend a monitoring arrangement that could impact talks about reviving Iran's nuclear deal with world powers, including the U.S. Nandoon ang malaking problema rito. Gawa ng nung panahon ni former President Barack Obama, nagkaroon sila ng deal dyan sa Iran na pahihintulutan sila na makahawak ng mga plutonium na ginagawa dun sa kanilang nuclear facilities. Meaning na hindi lang plutonium ang ibinigay. Binagyan pa ng bilyong-bilyong dolyares. Kaya napulaan dito ang mga Democrats. Sapagkat ang gusto nila, ang Iran daw kung susuportahan ng Amerika yung nuclear facilities nila, nagagamitin lang para sa kuryente, para sa kanilang mga, mga facilities, para sa pangkabuhayan na napag-usapan namin ni
Rambo Labay na binabati natin at pinasasalamatan. Anyway, magkakalma raw ang Iran. We don't think so. Dahil ang nagpapatakbo ng Iran ay yung mga Hudas, nakakampi ni Satanas. Mga religious na mga officialis nila. Okay? Sila Khomeini. Lahat yan, Khomeini yan. Noong pang panahon ni Judas, ang mga pangalan yan, mga Khomeini, Khomeini, Khomeini. And what are they screaming? Death to America. Death to Israel. Ipahahawakin mo ng atomic bomb kung hindi ba may depression sa ulo itong mga Democrats na ito? Kaya ngayon, bakbakan sa Kongreso ng Amerika. Dahil, bakit mo niya pipirmahan yan, Mr. Biden? Pikit mata, hindi mo na iniisip. Sinasabi nung bibigyan nyo ng plutonium at ng itutuloy nyong pera na billions and billions in cash. Dinala ron talaga. Nakasakay sa private jet. In 2017 and 18. Ano't maghihintay ang Amerika dito kung kailan na lang babanatan? Iyan din ang mga nasa likuran ng mga tumira rito sa Amerika ng 9/11. Kaya pakinggan natin itong sinasabi na US backs, Israel. United Nations says 10,000 people have left their homes amid the escalating violence. Fox's Trey Yings at the Israel-Gaza border. A short time ago, Netanyahu addressed his nation, saying the operation in Gaza will continue for as long as necessary. Yun, narinig nyo. For as long as necessary, ang sinasabi ni Netanyahu. Hindi sila titigil, babanatan nila ng babanatan yan hanggang madurog yung Palestine na yan. Pero sinasabi rin ng Amerika, may karapatan ang Israel na, ipagtanggol ang kapakanan ng mga mamamayan ng mga Israelite. Gumaganti lang naman sila eh. Hindi naman sila ang tumire. Itong nakaraang mga araw, bigla na lang silang pinaputukan doon ng mga rockets, mga missiles. Kung hindi ba mga Judas yan? Pakinggan natin ito. Israel's escalating military conflict with Gaza is the worst since the 2014 war. Israel's conflict with Gaza enters its fifth day as attacks from both sides persist. The Israeli military said in a statement shortly after midnight, the air and ground forces were attacking Gaza. Rocket barrages from the Hamas-run enclave swiftly followed. Witnesses said many families living in areas of Gaza near the border fled their homes, some seeking shelter at United Nations-run schools. Minister Benjamin Netanyahu said his country's military campaign will take more time. The defense activity of Iron Dome batteries is giving us an offensive space, and the IDF has already attacked hundreds of targets. We will soon pass 1,000. We continue striking Hamas while defending our citizens. More than 100 people have been killed in Gaza, including dozens of children, medical officials said. The hostilities have so far had no effect, as both sides show no sign of stepping down. Tension
phenomenon has also spread to inside Israel, with violent clashes reported in mixed communities of Jews and the Arab minority, prompting Israel's president to warn of a civil war. The Israeli city of Lourdes was on edge Thursday night as police patrolled the streets and made arrests. The city has seen rioting, burning of cars, and violent attacks on individuals. The UN Security Council will publicly discuss the worsening crisis on Sunday, diplomats said. Well, nakakalungkot dahil itong mga nagre-report ng mga war correspondents, yung talagang mga media men na kasama ng mga sundalo ron, sapagkat kailangang mai-document yung mga pangyayari. Yun ang mga nagre-report dito at nakapapasok sa mga independent news. Subalit yung mga mainstream dito ng mga media, nada. May hindi nila alam kung ano nangyayari doon sa Israel. So yan, naririnig nyo, kaya at least magkakaroon kayo ng idea na nagpapanatan pala ng gusto doon sa Israel. And we hope na hindi ito lumaganap, sapagkat kapag ito ay lumaganap, tinamaan ng karambas, yan ang baka mauwi ito sa ikinatatakot nila na Armageddon. Sapagkat may nasusulat sa Biblia na ang huling digmaan ay magaganap dyan sa Israel, sa Armageddon. Marami nagko-comment na sila'y naniniwala ron. I personally cannot comment about that. You know? Pero isipin nyo na lang na kung magkakapalitan ng nuclear bomb, palagay nyo kaya ang Amerika hindi kikilos? Magugunaw ang buong Middle East. I can say that. Dahil sa nangyayaring ito, na mga bata, ang dami ng mga namatay, mga matatanda, mga nasa ospital sa Israel, inatago kung saan-saan. So, I hope na hindi ito mag-escalate. Now, bawi tayo naman dito sa buhay Pinoy. Kayong mga Pilipino, na mga kababayan, matuwa kayo dito sa bahagi natin sa New York, sapagkat sinisikap ng pamahalaan na kumbinsihin ng mga kumpanya rito na buksan na yung kanilang mga negosyo. Gawa ng kung walang negosyo, sinong magpapasweldo doon sa mga tao? Tingnan natin. New York City, hit hard during the early days of the coronavirus pandemic, is lifting most restrictions today, especially for people who can prove they've been vaccinated. Subways are once again running around the clock in New York City as vaccinated New Yorkers can go without masks in most situations. Restaurants, stores, gyms, and other businesses can return to full capacity if they check vaccination cards or apps for proof that all customers have gotten their COVID-19 shots. City officials say about 47% of people who live in New York City have gotten at least one dose so far. That's right. Kaya matuwa kayo, pwede na kayo sumakay uli sa mga train, sa mga subways, and all that. Wala na kayong makikita ng mga armado, ng mga SWAT, na kung yung mga matitigas ng ulo ay ewan ko kung saan dinadala o kinukulong o dinidetain. Wala nang ganun ngayon. You're free. You know, may mga kaibigan ako sa New York, they go into restaurants, basta't nakahanda yung cards nila,
Pwede na. Meron pa rin social distancing, pero pwede nang maghapunan, magtanghalian, and all that. At hindi lang 30%. Ngayon, umaakyat na ng papuntang maybe 80%. Parang mga negosyo ay sumigla. That's right. Ngayon, Lourdes, meron pang mga ilang minuto para makapagbato rito. Ano mga happenings dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao na pwede mong mailigwak dito sa mga Filipino sa Amerika at sa iba't ibang panig ng daigdig na nakatutok sa ating palatuntunan sapagkat mahal kita, Pilipinas. Lourdes. Well, sa ating mga kababayan sa abroad, kami po ay nakatutok din sa kaganapan dyan sa Israel at sa Palestine para sa kapakanan ng ating mga kababayan na naandoon. So, yan ay tinututukan ng ating pamahalaan. Pangalawa, kami ay naandoon pa rin sa pagbabakuna sa iba't ibang kategory or sektor ng ating pamahalaan. Kaya bagamat alam natin kulang talaga yung bakuna sa amin, ay gumagawa ng paraan ang pamahalaan para mabigyan ng sapat na bakuna yung mga kinakailangang sektor dito sa Pilipinas, kung saan isasama na nga pati ito mga drivers ng mga public utility vehicles at yung iba pa. So sa Pilipinas, sa ating mga kababayan sa abroad, ay humahabol naman kami na mabakunahan yung ating mga kababayan na maihabol yung herd immunity bago matapos ang taon para makabalik na rin sa dating buhay ang mga Filipino. Well, that's good news. At sana'y maisagawa yan ng pamahalaan ng Philippines. It's very important. Lourdes, maraming salamat sa iyo. At babalik tayo sa Himpapawid next week dito sapagkat mahal kita, Pilipinas. Paalam ka na muna, panandalian dito sa Estados Unidos ng Amerika. Maraming salamat. Magandang gabi, Amerika. At syempre sa ating mga tagapakinig online, saan mang panig ho kayo ng mundo. Thank you sa RMN New York, USA, kay Don Lino Celle. Maraming salamat. Magandang gabi dyan. Mula dito sa Pilipinas, RMN Philippines, ako ho si Radyoman Lourdes Escaros. Happy Sunday, everyone. Ang mga susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DZXL RMN.